Tapos na pa yan. Ay, yun. Oh, very mo ni. Ay. First time na ako naka-adso dito ba? Ayun, kaya na ba? Uy. Kuwan mo sa'yo. Hindi mo namin say. Wala gingon na nga isa English victory. Pwede kayo na pinisuruin ng lugar dito nga. Dagan makanigbayag sa... Ay, pwede kayo. Pwede naman ko. Ikaw magkuhan na. Dito man eh. Mga ito. Sige, ito. Bukas po gunoy. Tara. Tulak pa rin. Saman naman yung ngayon. Ibili na ito ng kariton. Mga ako lang ito. Para mabili man yung kariton. Para mabito na ito. Isa rin ito eh. Sikad man eh. Ay, matay ganun na. Gusto kayo ito kariton. Ganyan, nag-iingnan. Bitaw na eh. Kapoy ka nagdadala na yung karito na iba. Kaya man yung kariton o. Sige, binita. Kapuya pagsusuot o pampers. Ano ba first? Napkin di ay. Katong ginaana diri ba? Saan ni di ay? Mas mana. Ay mas na sorry. Mas dai. Bilhan ng kariton dire. Ah bilin lang na. Unsa man pud na? Yawa ilang busay. Dire na busay. Kanan. Gada. Ay naman eh. Kailangan nyo na ito magpanan eh. Kuyawa no? Pwede na mahinaw din oy. Dili. Dinawan ba? Pisil eh, pisil. Ayaw. Sorry. Tara. Buka na na. Di na mainom. Inom na. Wala eh. Bahala ka. Sir. Ay. Nagsikil ang kanal ko na yung water. Wala lagi na. Magwala lagi. Allah. Masama ko ano. Sa butiti. Taka na ka. Muli man na. Makaum na. Kuyawa na. Ang ilang kuyaw kayo ng isda. Baka nang murag. Ano ka ninyo oy? Murag nag-istan ba? Istan ba ka nang murag? Ipatong ang katong isda. Ano yung lating karo? Ay, sarap. Ay, dili na sila nagkakuha ng mga butiti. Uy, laging isda din rin. Galupad-lupad. Kuha mo ni sagot. Ano yun eh? Turisyon na sa plaza. Sa plaza. Plaza baka madala-dulaan ba? Ay, sa mukha ninyo. Katong pintik ba? Ay, ano? Mga dulaan, katong pintik ba? Pasa. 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 Mga dulaan o, giparking. Tagkuha sa mga dulaan. Taas sa kukoy ng karabaw doon. Pataka, magkog ka ba? Dili, maguning kukos sa kabaw ba? Oy, mali, katong tahod sa manok ba? Kaya hait na kayo, dugay na. Di makatuig na ko rin yung manukan na yun ay. Kaya ko na kayo tahod ba? Baka, ramamanilim mo na bulanggot. Tahod, manang ingon ba? Ay, tahod. Dili, tahod na tahod din. Sa marili di ay. Ito nga na, pangdalo. Pagdaro, pataka, man ka. Hait, makayo. Pataka na! Dirasa ni. Ano na siya ang? Nakutsara ni. Taan eh, uy! Kiyawa, diri na. Diri na sila kakuan na isang kuwan sa pato di ay? Laman ka! Tsara! Oh, bede. Diba, ingon mo, break man ka sa bukid. Ay, break kayo! Sa man pagbasa na, be. Kadali! B.O. L.B.O. Bulbul man na! Pataka, maka. Bibo, man na. Bulok ka ni Moy. Pataka, pud mo. Usama na, Ano na? Ublob, mo na. Saan nga day? Brand mo na sa katong dikruto na cellphone. Baka! Bibo. Kato mo naman kanaana o, katong bulbo ba? Katong kung bako! Bako. Baka katong nagapahilot, god. Masahista! Nagahilot! Pare, ito di ay. Ano ba? Pare, magita ka. Ano? Si Yahoo. Ay, bahala mo na! Sa Yahoo. Ano ba? Asar sa! Lalo tayo palit, nakakanigaw! Mula sa palit eh! Oh, kuya ilang yaong ba? Ako, ginadungin na itong balikan eh! May pangkil, basig mamaak ni. Hindi! Saan sa dito? Ayaw niya, mangulit ha! Ay naman eh. Amo kay mo eh! Ako, sayang kayo. Sayang abala mo, Dray! Inyuhan na eh! Uy, Noy! Uy! Uy! Asa, wala ka dito.